isa naman guys, nandito sa kabila. Ito dalawang compressor yung damage. Ito compressor damage. So papalitan din natin to. Another unit. This one to compressor damage. This one contactor also damage. So contactor and one the blower contactor. This one for the motor. You see the contactor. The compressor damage. Palit tayo ng contactor. Ito yung bagong contactor. Ito yun, kapareho din sila. Pareho doon yung ikakabit na contactor. So papalitan natin to. Yan, update mo na ano siya, stack up. Itong isa okay pa to. Ayan mga libo guys. Ito na guys, so pinalitan ko na yung contactor. So ito yung sira. So bago pa, di ba? Tingnan nyo, bago pa pero sira na. Parang maliit eh. Parang maliit yung contactor na to. Kaya madaling nasisira. And also Engineer Kumar si may replace the compressor now. This one another unit.
dalawa to guys, dalawa compressor to papalitan, ito saka ito. So papalitan din natin itong dalawang contactor. Ito sira din to eh. Ito sira din to. Saka yung isang subwoofer, indoor motor, sira rin. Okay na, napalitan ko na to, tapos dalawang contactor. Ito yung sira, dalawa na yan. Ito pala walang contactor to. One contactor is remove already. So we need to remove the filter guys. This is the filter. This is capillary. You see, this is capillary. So we need to remove this one to flushing the system. This one too. This one too. So we need to remove this one to flushing. Change sa return vector. So tinanggal ko na to guys, kasi pa-flashing natin yung system. Ito yung system A. System A itong isa, tapos system B yung isa. Ito bali dalawang compressor, nag-iisa sila. So pinalitan ko na rin to. So ito okay to, walang problema to. Ito naman isa yard Johnson control. Yung isa tinanggalan ni Kumat. Iba 11 wala ba din?
AJ. So, pinaplasin namin to. Ayaw, sit. Oil, AJ. Ada sit Mapi Koy? Mapi Koy sa? Ada tulis sit? Ada var diyor. Buna koy.
समोर कॉईल व्हायलॅक्सचा बरोबर का हा एक मिनिट हो जैन भाई Arrange ka. Yes. Nagasit. Right? Dali. Pinalitan namin to. Yung ano niya, filter. Yung capillary niya, 1/4. Hindi na rin ibalik to. Kapadumi lang. उसको सर दूसरा है हमारा आपका बनाएगा मुश्किल है ना लीक gasket pa doon.
ബാറ്ററി കൊടുക്കുന്ന വില. Ana on? Lahat? Kalas? Ana on remote? Ano na para കൊടുക്കാണ്ടേ? I-on ko na yung remote. Yung thermostat sa baba. So tapos na kami nagpalit ng compressor. So ito gumagana na to. Ayan o, gumagana na siya. Yung pinalitan namin yung isa na yun. Ito yung isang compressor. So ito yung luma. I-on ko na yung thermostat sa baba. Okay guys. I-on natin yung remote guys. So nandito yung remote. So ito yung inayos natin. Ito. So nakauna. Yun yun, no. Yung mga kulay orange na yan. Yan yung ano niya. Yung duct niya, plastic. Yan yung mga kulay orange na yan sa taas. So gumana na siya. Gumana na lang. Ito yung inayos naming isa. Dalawang compressor. Ito yung isang compressor. Ito mga lumang media to. Lumang model to mga to. Okay guys. Ano to, bowling. Tapos kabila. Ayan, mga bowling. Ayan, mga games. Mga games ng mga bata. Ayan, mga games. Ito yung inayos namin mga aircon. Yan, yung kulay orange. Mga duct. Kulay orange. Vacuum. Now bilis guys. Now it's working.